time guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot guys. Part 2 ni siya kaganina guys nga Davao City ayan guys. So please subscribe, like and share. Kung nag-viral karon niya okay. Sikat-sikat na po siya katong mga priso ka. Hindi klaro. Dali ang kaayo. Yan. Okay, mo klaro ng Facebook. Sikat ayan sa mga kuwan. Sikat nyo guys, ikuhan ka itong ano food package ba no? Itong sa Cebu ba? Kaya si mapreso ka, Cebu magyapon si mapreso. Kato gyapon, kato bang hindi mo bayad ba? Kato may grab kusog kato. Ya doon na yung balay ng picture dito. Oo, nagsilpi na mga taga Cebu nga. Ay, hapit ko na, pinaagi ka din. Ano, nagkakapimos, no? Di siya mo bayad, no? Samdi man yun sa undangan. Mali mo yun sa saon. Asa mang chicken cordon doon? Turot tadi ay.
Mapalagi mga tao ko, kasi mag-viral mo, upay. Sikat, magalit ng police, no? Oo. Dali na kayo na? Dili ito Davao, no? Good. Doon lang ba ang Digos University dali ayan? Ha? Digos University? Ay eskwelahan sa college sa Digos? Wala naman college din. UM, Horizon, Polytechnic, Pamas. Ano mga pa? Dali mo ko ng eskwela akong mga barkada gud taga Davao Oriental ba? Tulo lang gusto ko eh. Horizon, UM, Polytechnic. Mga college. Polytechnic kung sila. Poly. Ito sa lang niya, Poly. Mapreso ka! Dog na ka po eh. Oh, ma? Ay, bila iba ko.